po ba talaga ang nagpo-provoke sila o tayo? Uh, hindi po tayo nagpo-provoke sa kanila. Ang ginagawa lang po natin na matagal na po, kaya nga po gusto natin baguhin ang plano ng pag-iisip natin, nagre-react lang tayo sa ginagawa po nila. So sila po nangunguna. Sila po ang humaharang ng ating mga ngisda. Sila po ang naglagay ng barrier doon sa Scarborough at uh, noong nakapasok na nga po uh, ang ating mga fishermen ayon sa mga ulat po sa amin ang laki po ng kanilang nahuli na isda sila po ang nagproprovoke eh. uh, hindi naman po tayo tayo po nagre-react ngayon po ang aming pong pagbabago ng palaisipan ng kaisipan sa armed forces wag na po tayo magpaprovoke humanda na lang tayo na wag na nila tayong probokin kasi atin naman po yan sa ilalim po ng international law. At kami po ay hindi tutol sa pag-uusap. Kailangan po ng diplomasya dito. Ngunit, dapat sang-ayon po ito sa prinsipyadong pag-uusap, open and transparent. Para wala pong masasabi na may binulong, may binulong, tapos nagtuturuan. So, sa amin lang po ay gusto lang po namin suportahan ang whole of government approach natin. Ngayon, sa panig naman po natin, nakikita natin itong West Philippine sea po ang focus. Pag hindi po natin pinatatag ang ating sandatang lakas, baka naman po sa Philippine Rice mangyari pag naunahan tayo. Kaya po kailangan unahan na po natin. Maraming salamat po. Mahal na kalihim. Kasi dito po sa sinabi niya, oh, ah, tayo daw ang nagahanap ng gulo. <laughs> gulo din ito. Eh, no? eh, Meron po akong isang ano lamang po, kasi sabi niyo, maghanda po tayo. Yun po ang matagal na po namin sinasabi, mahal naming kalihim sa ating mga kababayan, na sana ay gawin na nga natin talaga yung paghahanda. Pero hindi po namin nararamdaman, uh, una dito po sa uh, bulwagan ng uh, Senado, sa hanggang ngayon po, nakabingit pa rin yung aming mandatory ROTC. Opo, uh, ano po ang ginagawang hakbang na ang uh, DND at ng AFP para makumbinsi po yung aming ibang mga kasama dito sa Senado na siya pong uh, napaka nakalulungkot pong isipin ano, na kung sino pa yung maraming mga Uh, patutsada patungkol sa uh, kailangan ay ganito na ang gawin, kailangan na ganito ang gawin, pero hindi sila sumusuporta sa mandatory ROTC. Gaano po ba kaimportante ang mandatory ROTC? Sa inyo pong palagay po. Importante po ang mandatory ROTC, lalo na po sa mga skills na kinakailangan po ng reserve force in the future. No? Uh, at kaila, inuutos ko nga po sa sandatahang lakas na pag-isipan mabuti ang ating reserve force structure kasi ngayon po wala po tayong TONE sa reserve force structure. At baka kailangan po natin ng mas marami pang reserve forces sa Navy at saka sa Air Force. Kasi ang isang theory na binibigay po nila, katulad po ng World War II noong araw, ang default mechanism magre-reserve po sa, sa mamumundok wala na po tayong pagbubundukan dito at pag-abutan tayo dito ng kalaban sa lupa, mahirap na po ang delikado na estado natin. No? Kaya hinahanda po namin ang organisasyon na tumanggap ng reserve force at saka may comment ho sa sa ating ang ating kasama na sana po mapalitan ng nomenklature ng ROTC para ang ma-expectasyon ng mga bata ay hindi umangat. Kasi hindi po lahat yan magiging opisyal. Kailangan ho may sundalo. Kaya gawin na lang ho mandatory military training na lang ho. Ngayon, we choose the best. Kasi po ah, this is a truth also po. Doon po sa skills na kinakailangan. Kasi po ang PMA, one degree lang po yan ah uh, Bachelor of Science lang po. Kailangan po ng multidisciplinary eka eh, nga na armed force kasi kailangan natin ng computer science dyan. Kailangan po natin ng engineering, project management, psychology, uh, international relations para ho sa skills. Galing ho yan sa OCS, sa Reserve Force at sa ROTC. So, hindi lang po para sa Reserve Force ang ROTC, ngunit pang-fill up ng ating mga tinyente sa regular force. So importante po ang ROTC. Baton RN uh, Mr. Chairman uh, uh, honorable Senator Padilla, hinahanda po namin ang aming kakayahan na ma-train, maprocess ang mga sa uh, sa sasailalim sa dito in the future.